guys, isang run pa ng video para makita nyo talaga. Sandali. Grabe, no? Sobrang daming Buddha. Hindi ako magkaunda o gaga sa ganda ng nakikita ko. Grabe. Super. Ang bilis ng oras. Binigyan lang ako ng 2 oras ng tuk-tuk driver. Ayan, reclining Buddha. Akyat na ako. Wala na akong oras. Baka iwanan ako ng tuk-tuk. Ay, hindi ako sunduin ng tuk-tuk driver. I mean, iwanan ako. Niyan na ma-reply Sherlyn kay nagdadali pag video kay bangin bayaan nak sito akon sundo nga tuk-tuk driver di pa naman ako nga di maaram so gintapos ko lang na ini mga video para sa iyo then niyan ko na pambasahon iyo walang bayad, Christine. Libre lang. Basta wag kang, kailangan lang yung palda mo is matatabunan yung tuhod. Tapos hindi pwedeng makita yung shoulder mo. So, bawal lang sleeveless. So, kailangan manang yung suot mo dito. Ayun. Hindi bawal yung mag-picture. Hindi bawal lang mag-video. Pero, hindi pwedeng hawakan ang mga Buddha. So, yun. Grabe, no? Sobrang ganda. Hello, Sherlyn, Christine. Asan na sila, ambing? Kaupay lang nga di kay pabuot pag video. Pero, dili pwede mag-touch sa Buddha. Mabalik ako nga di harani man la. Kay kung pwede ko daw lalakawon. Harayo o gari nga paglakaw. May 3rd floor pa. Daming nagpipicture, hindi ako makalugar.
Siguro pagpunta ko dito yung mas earlier. Akyat muna ako sa third floor. As I want to see what's in the third floor. Wala, umuulan. Ay, maulan. 신발 다 젖었겠다. Umulan. Nako. Ayan yung mga donation or offer. Aber wir haben Schirm dabei. Also wir haben es fit. Wir haben dran gedacht. Nebenbei Kinder spielt.